Kung sa inyo mga Cancer, ako nga pala si Paulul para maghatid ngayon ng kaalaman ngayong katatakutan. May mga tanong ako eh. Akala ko nasa ibang dimensyon. Wow! Ed! Kailangan kita ngayon. Kailangan ko ng paranormal expert. Lumabas ka ngayon. Dito para makipag-away sa Kung sa inyo mga Cancer, ako nga pala si Paulul. At ngayong undas, kamakailan kasi nag-brownout sa amin. At nung nag-brownout, mga 2 oras din yon, ako ay naiwan sa aking sarili. Diba? Napaisip ako ng mga bagay-bagay. At ngayong undas, nakaisip ako ng mga tanong na hindi ko masagot. Tungkol sa mga multo. Woo! Unang tanong, bakit naglalakad sa lupa ang mga multo? Di ba dapat tumatagos yan sa sahig? Di ba? Bakit pag nakakita tayo ng multo, naglalakad sila? Naglalagay ba sila ng chakra sa paa nila? At wag mo ko simulan pag pag sa kotse sila nakita. Di dapat pati sa puwet, sa likod. Kumbaga may scientific na tayong di ba? Di ba pag espiritu ka, dapat wala kang katawang pisikal, di ba? Eh bakit pag nakikita natin sila, ang sinusunod nila ay yung mundo natin. Di ba dapat kung nakita ka ng multo, dapat lumulutang, hindi dapat yan naglalakad. Di ba hindi dapat yan nakadantay, o pag nasa kotse hindi dapat yan nakaupo. Di ba dapat tatagos yan, dadaanan niya ng kotse, di ba? So, Bakit ganun? pangalawang tanong, bakit pag lumalabas ang multo, yun yung time na talagang matatakot ka na? Eh, bakit pag kuya nagkikinis ako ng talong, hindi lumalabas? Pag nanonood ka ng porn, hindi siya lumalabas. Pag gumagawa ka ng thesis, hindi siya lumalabas, ha? Mas gusto ko nga kung lumabas na siya kung kailan gumagawa ka ng thesis, di ba? Nahihiya ba siya? Nahihiya ba sila pa nakita nilang nanonood ka ng porn? Parang ganun ba? Ganun ba nila tayo nilalait? Or namimiss lang ba nila? Kaya ayaw nila itigil yung ginagawa mo kasi namimiss din nila yon. Pangatlong tanong, bakit pag natutulog ka na saka sila nananakot? Diba? Paano ko nakatulog na ako? Nag-aantay lang ba siya sa ibabaw ko na magising? Paano ko di ako nagising? Andun lang siya hanggang mag-umaga? Eh bakit pa nagigising sa umaga? Wala naman na siya doon. So meron ba siyang break time? Sila ba ang tunay na abangers? Hindi yung mga dyan, mga nag-aantay mag-break yung mga nila, mga crush nila, sa mga jowa nila? Ito pa isa, bakit lagi nakareband ang white lady? Nakakita ka na ba ng white lady na kulot? Mura lang ba ang salon sa kabilang mundo? pahabain mo. Pasensyahan nyo na kasi hindi ko rin alam. Kaya ako nga naisip hindi ko rin alam ano yung mga sagot dito eh. Kung alam nyo yung mga sagot dito, sagutin nyo na lang sa comments ha. Yung mga multo na sinasabing ginulat daw sila. Ano yun? Paano kung galing akong trabaho, galing ako eskwelahan? Nag-aabang lang ba sila sa isang cabinet doon? O sa isang pinton, nakaganon lang sila? Eh paano yun kung 8 oras ako nasa labas ng bahay? Meron ba silang tambayan ng mga multo na, Oy, kamusta dyan? Wala pa si Pedro dito eh. Gulati, tatakutin ko lang sana kaso mukhang naka-overtime. Hindi naka-overtime, baka may mga org pa silang sinalihan eh. Diba? Hindi ko gets. Ito pa isa. Pang-5 tanong. Hindi ko na alam, nakalimutan ko na yung bilang. Bakit suot nila yung damit nung namatay sila? Wala namang kaluluwa ang damit eh. Bakit puti din siya? Diba dapat nakahubad lahat na nakikita natin multo? Kung meron ka man makikita, dapat hubad sila. Yung pang ilalim pa nga, yung brief nga niya, tsaka panty sigurado ko nandun din eh. Kung yung mga material na bagay, dala-dala mo kung namatay ka. Bakit wala ako nakikita multo na nasa kotse? Diba kung namatay ka sa kotse mo, diba dapat dala-dala mo yung pag nakikita ka nila? Malita bagay. Patay na ako pero malita bagay. Pasensya na, ito yung mga naisip mo pag brownout eh. Hindi naman multo mga kapre. Nagtataka ako paano nila nasisindihan yung mga sigarilyo nila. Bumababa ba sila ng mga puno nila ng balete? Pupunta sa sari-sari store at magsisindi saglit? Paano? Tsaka yung mga sigarilyo nila, saan nila kukuha yung sigarilyo nila? Natatapalan ba yan na inflation natin? Mahal na ang sigarilyo ngayon. So kung pang ilang tanong na to, bakit kailangan manakot? Diba kung multo ka, di mo mas gugustuhin ng mga musa ng mga kaibigan mo? Parang yung kokonyatan, hoy! Kala mo nakalimutan na kita, sa akin yung utang mo. Di ba kung kumulto ko ganun gagawin? Bakit kailangan mo tumayo sa isang tabi, nakatitig lang, yun yung mga kwento-kwento, di ba? Nakatitig lang. So, wala kang gagawin. At kung meron ka man gagawin, ang sasabihin mo, multo ka, hindi ka zombie. Bakit kailangan mo ganun hindi ka na pa marunong magsalita, naging multo ka lang ha? Bakit kayo ganyan ha? Paki-explain. Total sa kwentuhan na tayo ng mga multo. Paano ba maging paranormal expert? Anong gusto mong sabihin sa amin? Bakit ka naririto? Sa ilalim ng puti.
Besides sa Lazada. Meron bang kurso yan ng paranormal activity? Ilan yung units dyan? Sino yung mga teacher mo dyan? Tsaka paano yung final exam nyo? Kailangan nyo maglabas ng multo? Paano mo masasabi na isa kang expert? Pwede ba maging beginner ka muna? Ilang years bago ka maging expert? May mga levels ba? May mga antas ba ang pagiging paranormal? Like paranormal amateur, paranormal beginner, paranormal professional, tapos paranormal expert. Tapos meron pa bang paranormal master? May mga ganun ba? Please, Ed, tulungan mo ako maging para abnormal master. Gusto ko na. Handa na ang katawan ko. Hindi ko na alam. So kung meron kayong mga tanong din sa mga multo, sa mga superstition natin, comment nyo below. Gagawin pa natin isa pa yung video pag marami-rami na. So doon tatapos sa ating mga tanong sa mga multo, di ba? Pag di mo nilike to video na to, mumultuhin kita mamaya, ha? Uututan ko yung mukha mo. Baboy! Kung gusto ko na ito gawin maikli, di ba? Siyempre, huwag nyo kalimutan like, share nyo sa mga paranormal yung friends. And siyempre, huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Paulul! Out! I'm just a poor boy in a poor family. La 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 la.